Inilabog po ni Willie Revillame ang buong bayan nang maglabas po ng anunsyo ang GMA 7 sa pamamagitan po ng 24 oras nung nakaraang Sabado ng hapon na hanggang sa Biyernes na lamang po siya maglilingkod sa GMA 7. Natural, lahat po tayo ay nagtanungan, lahat po tayo ay nagulantang, ano ang nangyari? Kamakailan lamang po, narinig nyo naman na sinabi pa ni Willie na pipirma na siya ng kontrata sa GMA 7. Tapos biglang hanggang Biyernes ng hapon na lang pala siya mapapanood ng kanya mga taga-suporta at taga-hanga sa wawawin, tutuktuin sa GMA 7. At pagkatapos pong lumabas ang kwento, nagsalimbaya na po mga kapatid ang iba't ibang sapantaha ng marami. Hindi na po nila alam kung ano ang katotohanan. Maraming nagtatanong, GMA 7 ba ang hindi nag-renew ng kanyang contract? O si Willie Revillame ang hindi pumirma ng renewal contract niya? Di ba, Romel? Yan ang mga tanong ng tao ngayon kasi nagulantan talaga lahat, naging trending talaga yan. Ilang araw na pinag-uusap, ano ba nangyari? Lahat sila, ano ang nangyari? Yun ang tanong talaga nila eh. Okay. Siya ang man of the hour. Kula noong Sabado hanggang ngayong araw na to, siya po ang headline ng mga tabloids, laman ng lahat halos ng vlogs. Siya din ang pinag-uusapan sa palengke, sa bangko, kahit saan. Ano po ang nangyari? Kailan lang po yun eh? December? O itong January lang? Yung sinabi niya na mag-extend pa ulit siya ng kontrata sa GMA 1 year, di ba? Oo, oh, maayos na maayos siya sinabi yun. Eto, may dagdag ako dyan. Noong Disyembre, nakikiusap ako sa kanya kung po pwedeng humingi ng meeting ang isang negosyante kong kaibigan na gustong magpasok ng sponsor sa kanyang wawawin. Ang sabi niya sa akin, huwag muna inang. Kasi ang kausap dyan, ang sales, at saka baka magbago ang mga presyo. Hintayin na lang natin makapirma ako. Sabi niya, December yon. Nung patapos na ang Disyembre, sinabi ko sa kanya, anak, kailan mo kakausapin? Kasi gustong-gusto niya magpasok talaga sa iyo. Basta hintayin lang natin na makapirma ako ng kontrata para ayos na. Yon. So mga kapatid, Enero pa lamang po ay talagang pipirma na siya ng kontrata sa GMA 7. Noong mga ilang araw nakararaan, may tumawag na isang TV executive sa kanya. Ang sabi, Willie, pirmahan mo na yung contract. Pirmahan mo na. Ang sabi ni Willie, sige, ganon. Ngayon, kung ayaw mo nang may coverage, sige, ipadadala ko na lang dyan ang contract. Pirmahan mo na at ipabalik mo na lang sa amin. Napirmado na. So, yon. Alam niyo po mga kapatid, hindi po natin hawak ang bukas. Hindi po natin alam kung ano ang magiging takbo ng panahon. At hindi rin po natin alam kung ano ang naging desisyon ni Willie nung mga araw na yon. Hanggang sa kinausap din niya ang ehekutibo ng GMA 7 at sinabi niya, hindi na po muna ako pipirma ng renewal contract. Nagulat yung kausap niya. Ang sabi, bakit? Ano nangyari? Ang una niyang sinabi, sa loob po ng 6 na taon at 8 buwan, hindi po ako nagkaroon ng kahit kaunting pahinga. Okay. Diba? Okay. Nung nagkaroon ng pandemya, nag-show po ako sa Mindoro. Nakiusap po ako sa mga taga-gobyerno kay Mr. Bongo at sa iba pa na baka po pwedeng ilipat kami ng Will Tower para tuloy-tuloy ang pagtulong niya sa mga kababayan natin na talaga namang nangangailangan.
Matagal siyang nagano sa Mindoro. Lumipat siya ng Quezon City. Biglang tumaas na naman po, nag-surge na naman, tumaas na naman po ang numero ng COVID-19. Lumipat po siya sa Clark. Kung natatandaan niyo po, matagal-tagal din siya sa Clark. Doon pa nga ginawa yung kasama si Chris Aquino. Bumalik na naman po nung medyo okay na at wala na nagpo-positibo dito sa produksyon. Hanggang sa nang tumaas na naman po ang numero, inilipat niya ang Wawawin sa Iruhin, sa Tagaytay, sa kanyang mansyon, sa kanyang propiedad na pagkalaki-laki doon. Kung tutuusin po, siya lang yata ang TV host na nawala ng pahinga kahit pandemya. Araw-araw po siyang nagpapaligaya sa ating mga kababayan at nagbibigay ng ayuda dahil tunay naman po talagang kailangan ng mga kababayan natin na nawalan ng trabaho. Nung haplitin po ng kalamidad ang katimugan ng Bagyong Odette, si Willie Revillame po ay pumunta roon para magbigay ng tulong. Di ba? Nagbigay ng tulong. So ang sabi niya, wala po akong pahinga. Kahit pandemya, kahit mataas nagsusurge ang numero dito sa Maynila, dinadala ko po sa ibang lugar o probinsya. Oo, hindi siya pinigil. Oo, para may pagpatuloy ang pagtulong. Yun ang sinabi niya sa kausap niyang executive. So, nagkaroon na ng talagang hindi siya pipirma. Hindi siya pipirma. So, hindi po totoo. Wala pong katotohanan. Yung kwento na hindi po inirenew ng GMA7, ang contract ni Willie Revillame. Nobyembre pa lamang po, nakabalangkas na po ang kanyang pipirmahang kontrata, pero si Willie po ang hindi pumirma. Nakakahiya naman kay Willie Revillame, siya ang tatanggihan ng network. Samantalang kalakas-lakas ng kanyang programa at punong-puno ng commercials, di ba? So, hindi po totoo yun. Si Willie po ang hindi pumirma. Hindi po totoo na walang counter-offer ang GMA7 sa kanya para pumirma ng renewal contract. Ikalawa, hindi po itinatago ni Willie na kinakausap siya ng pamilya Villar. Hindi po niya itinatago yon. In fact, noong February 22, nagpunta pa po si Senador Manny Villar at si Camille sa kanyang bahay sa Tagaytay. So, hindi po niya itinatago. Dahil kung ikinakaila po yan, dapat ay hindi inilabas ang mga retrato. Diba? Ayan, si Camille, ang mag-ama. Hindi po niya ikinakaila yan. Eto na. Ang daming nagsasabi na kaya raw nagpunta doon ang mag-ama ay para doon sa frequency ng ABS-CBN na nakuha ng Advanced Media Broadcasting System. Yun kasi ang pumila itong broadcasting system na ito. Yun ang pumila kaya ibinigay siya nakakuha ng NTC na kinuha naman ng mga bilyar binili. Yun. Kung utang na loob po ang pag-uusapan, malaki po ang utang na loob na tinatanaw ni Willie Revillame sa GMA7. Unang-una, naging napakabuti po sa kanya ng Kapuso Network. Totoo. Wala po siyang masasabi sa lahat ng mga ehekutibo, lalong-lalo na po kay Ginoong Felipe L. Gozon, na lahat po ng kailangan ng programa ay hindi sila nagdadalawang salita na ibigay kay Willie. Todo po ang pasasalamat ni Willie sa istasyon. Sumulat po siya kay Mr. Gozon. Siya po ang nagpalangkas ng sulat ng pasasalamat. Respeto, hindi po ang kanyang mga abogado. Siya po talaga ang gumawa ng sulat ng pasasalamat at respeto
kay Ginoong Gozon. Sana nga po ay mabasa din natin ang sulat na yon para maintindihan po natin na napakaganda po ng kanilang paghihiwalay. Walang samaan ng loob, walang nagagalit kahit kanino, walang nagre-reklamo. Napakaganda po ng kanilang magiging paghihiwalay. February 15 po ang katapusan ng kanyang contract sa GMA7. Binigyan pa po siya ng isang linggo. Ito po mula ngayon Lunes hanggang Biyernes. Isang linggong napakasarap at marespetong pagkakataon para po si Willie Revillame ay makapagpaalam sa kanyang mga taga-suporta, taga-hanga, at mabigyan din siya ng pagkakataon na makapagtawid po ng pasasalamat sa isang network na nagpakita po sa kanya ng mapusong pagtrato. Di ba, Romel, kung matapon talagang hindi ka na ni-renew, hindi ka na bibigyan ng isang linggo pa ng pamamaalam? Diba? Oh, at nakagad na eh, para hindi na makakumalat pa na makapag-imbita ka pa kung anong plan mo sa buhay. Di ba may mga ganon? Ginawa ka nila, di ba katulad sa ibang istasyon na eh, pag ginawa ka nila, pinasikat kila, wala ka lang chance para kung saan ka mapunta, bahala na lang, di ba? Di ba? At saka baka mamaya, ano pa masabi eh, di ba? Binigyan po siya. Sa Biyernes po ng hapon, ay magbibigay po ng kanyang opisyal na pahayag si Willie Revillame sa kanyang programang Wawawin Tutuktuin para naman po mapasalamatan niya ang mga taong hindi siya tinrato na iba. Minahal siya, inalagaan, nirespeto at lahat-lahat na. Sa mga nagtatanong po, kung totoo ba na siya ay sinulot ng filial family para po maging tagapamuno kapag sila ay nagsimula dito sa nabilinlang frequency na tuloy-tuloy ng magiging active network, di ba? Alam niyo po, utang na loob niya sa GME7 malaki. Pero gusto ko pong itawid sa inyo na business partner po ng mga Villar, si Willie Revillame. Sa lahat po ng kanyang mga proyekto, ang mag-asawang Villar po ang sumusuporta sa kanya. Si dating Senador Manny Villar, Senator Cynthia Villar, ang buong pamilya. Kapag tinawagan niya, Ma'am Cynthia, pwede po ba tayo magbigay ng 3 bahay bilang papremyo sa programa ko? Walang sabi-sabi. Isang salita lang ni Willie, nandoon na. Utang na loob po niya sa GMA ang kanyang pagbabalik sa television after ng TV5. Pero napakalaki rin po ng utang na loob na tinatanaw ni Willie Revillame sa pamilya Villar. Ito po yung pwede nating sabihin na sa pagbagsak at sa pagbangon, sa meron at sa wala, sa tag-ulan at sa tag-araw, sila po talaga ay hindi pinaghiwalay ng panahon. Sa totoo lang po. Nang makausap ko po si Willie at tanungin ko tungkol dyan, matapos na po ito ng anunsyo ng GMA7, ayaw niya sagutin ang mga tawag ko hanggat wala yung announcement. Kasi ayaw niya na makapag-usap kami nang hindi pa nakakapagpalabas ng press release ang GMA7. Para hindi mapaunahan nga, magaling. Sinulat ko nga sa column ko yung huling attempt ng pagtawag ko sa kanya kasi sunod-sunod ang pagtawag ko. Ayaw niyang sagutin. Inisip ko na lang, siguro nagpapalipad ng chopper. O baka ayaw niya muna akong kausapin hanggat hindi sila nagkakaayos ng GMA7 kung anong ilalabas na anunsyo. Sa pinakahuli, sabi ko, pag hindi niya sinagot ito, hindi na ako tatawag pa. Sinagot. Ayun. Sinagot niya. Ayun. So, ano ang nararamdaman mo ngayon, sabi ko? Ang sabi niya, eksakto po ito, walang labis, walang kulang. Inang kapag naglalakad ako,
naiiwanan yung isang pako. Yun ang sinabi niya. So, ibig sabihin, malungkot, masakit, napakahirap, di ba? Napakahirap ng kanyang sitwasyon. Yun ang sinabi niya. Pero, hindi po ba kung pipirma ng kontrata si Willie sa GMA 7 na kinakausap din po niya ang pamilya Villar, ano po ang kalalabasan? Ang ibig sabihin ni Willie, ayaw niyang masabihan siyang traidor. Na pumirma siya uli sa GMA 7, doon nagsiservisyo, pero kinakausap din pala niya at ina-entertain ang pamilya Villar. Anong sasabihin ng lahat? Traidor, namamangka sa dalawang ilog. Alam po natin na no one can serve two masters at the same time. Mm-hmm. Ang atin pong loyalty dapat ay sa isa lamang na panig o kampo. Yun po ang dahilan kung bakit si Willie po ay nagdalawang isip na pumirma ng kontrata sa GMA 7. Na kung sakali man po nadadalhin siya ng kapalaran at ng kanyang mga paa sa pamilya Villar, nilinis po muna niya yung kanyang tatawirantaan. Nilinis muna niya. Hindi po siya nag-traidor sa GMA 7. Hindi po siya sumagot sa mga Villar habang nandyan pa siya. Pero kung sakali po na siya nga ang pahahawakin o magiging malaking-malaking bahagi siya ng istasyon na bubuksan ng mga Villar, wala po siyang pananagutan kahit kanino. Tama, Roel? Tama, kasi malinis naman siyang umalis. Maayos. Maayos respeto. Naman. Respeto, diba? Kaya wala naman siyang iiwan na trabaho. Kaya siya umalis kasi may trabaho pa siya. Bigla na lang aalis. Maayos na maayos ang pag-uusap. Kaya, my point. Mm-mm. Yun. Alam ko kung kilala ko si Willie Revillame, kung kilalang kilala ko po, mula ulo hanggang paa, hindi siya na pagkakatulog ngayon. Ang pagtanaw po niya ng utang na loob sa GMA 7 mula ulo hanggang paa, lalong-lalo na pa mga ekutibo na talagang nung birthday niya, kailan lang, January 27, di ba napanood natin kung paano siyang minahal, pinuri, ipinagmalaki ng mga ekutibo kasama na si Mr. Felipe Elgozon, di ba? Kaya ito po ay isang paghihiwalay na maayos, marespeto, may pagtanaw ng utang na loob. Ayan, yun ang aking balita.